Welcome to Jetrick TV. Nandito na naman tayo sa ating mga lessons about fruits and vegetable carving tutorial. Karon atong himuon, maghimo ta og buwak. Kining red pepper atong gamiton nga gamit sa taaning cucumber. Simple ra na buwak rose flower na dali ra himuon. Muna ito ning tangtangon nga ito ning ikat ang dinhe, dili ni mo dayon og putol, ana lang dayon imo na siyang padung sa taas saka ana. Pantay-pantay siya para nindot ang yang kapurma. Ano siya. Dong saka pag-abot mo may nipis na lang, gamayon na lang siya para okay. Itong kaho ng liso ang porma ni wala siya spring utang ni mana muna pabukon ang ubos niya buka suod lang nimo siya manam ana ang porma ano siya na indutan ahon ito siyang butangan o butangan ng mga silbing dahon sa iya. Ano na rumong baro putlan ito may pwede ra sa ating gamiton, pwede ra sa ating kutsilyo. Kaya itong gamiton para silbing dahon niya. Ito lang disoon para putol. Okay. Wala siya, kanaman na siya. Ito na siya patong. Dali na kaya. Okay, rose flower. Mauna na itong rose flower.